And a shoutout kay Idol. Shoutout sa'yo, Idol. Nandito Shoutout sa mga tropa natin dyan. Wala si Panchakol. Wala. Buti nga sa'yo. So mag-start na itong ating this race is brought to you by Chooks to Go. Ayan guys, oh. Ayan, Chooks to Go. Ayan, so mag-start na. Ito ang ating next race. Ayan. Chooks to Go. Ang galing sumayaw. Ayan. Shout out sa mga tropa natin. Boy Pitek. Ayan, picture tayo. Ayan guys, ang daming nanonood at nag-aabang dito sa ating national race dito sa may Tagaytay City. Ano natin si Kamiling. Ayun. Ayan, nandyan po ang ating kambata na Kamiling, si Nathaniel Salteng. Shoutout sa iyo, Idol. Ayan, second elimination po ito ng under 23. Ayan. May dito maganda mag-start. Dito parang may clearance. Harangan natin tong mga to. Second elimination. Ayan, so nag-start na itong ating second round. Second elimination to guys. Bakbakan na ito dahil 2.1 kilometers lang ang bawat. Ayan na guys, so paparating na. Ayan na, so paparating na ang ating second elimination. Ayan guys. Ayan, naumuna yung Team Excellent. Ayan, so nahati na yung grupo. Ayan. First lap pa lang to at nagkaroon na tayo ng unang grupo sa bandang unahan, pero hindi naman kalayuan guys. Ayan, so lipat kami ng pwesto ni White Mix. Ayan, para sa ating third lap. Sorry. Hindi po, okay na sir. Third laps na po tayo, paparating na sila. Ayun, si Sir Jude Lomibaw nagmamonitor. Si Patrick Balmes, ayan. Marco Dario, batang klase to. Sabi ka dyan pare, baka mata. Wala pa yan. Hindi pa yan final. So, tingnan mo na dyan, yung nabigyan natin kanina. Ayan na, nakuha na pa rin yung Team Excellent. Nagdadala, Marco Dario, sa Army, dalawang Team Excellent, tapos Army. Team
Team Landex naman humahabol. Ayan. Si ano, yung ako this minute na kayo, nandun si number 62. Ayun, second hit. Meron pa sa likod. Marami pa sa... Ito na. Ayan guys, lumayo yung agwat ng ating breakaway at peloton dito sa ating huling grupo. Lumalaban pa yung aking anim. Ayan, 6 na. Ayan, ito na yung nahuling grupo guys na pilit pa rin humahabol sa ating breakaway at peloton. Ayan o, Team Adrian. Kailangan na dumikit. Yung ulan, papalapit na. Makakahabol pa kaya sila sa ating peloton? Ayan o, si... Alright. Ayan, may dalawa pang nahuli na sumusunod sa ating peloton. Breakaway. Yung team Adrian kanina nasa likod ng grupo. Ayan. At ito na yung ating Dario, Navy, Adrian. ayan, so pang 4th laps na po tayo. Ito, nag-iwasan sila rito eh. Ayan. Yan, pangapat na dito. 4 out of 5. Ayan, nasa pangatlo na yung Team Excellent natin. Kasi doon apat. Dumami na yung ating naging 8 na. Doon na nyo. Sorry, sino nga ata kaya? Anim. Ayan, so nandito na ang ating peloton. 6 pa kung sakali. Focus. Ayan na. Anim na lang ako huli. Kasi may siyam na nakawala. Ayan, so 4th laps na po tayo. Doon na tayo mag-abang sa may finish line mamaya guys, para makita natin ng mabuti yung rematean nila sa ating finish line. Meron pa tayo sa dulo, oh. Makakabol pa kaya yung mga yan? Ayan na. Ayan na yung ating breakaway. Yan o. Yan o. Pana 117 Christian Timbang. Nakasumpa pala ako. Hindi ko nakuha yung maganda. Siyam na yung nauna guys. Ito na ulit. Paparating na sila. Paparating na. 6 na lang ang kukunin na dyan. 6 na lang guys. Ayan, trangkista. Gimba. Yun o. Ayan. Nakita nyo ba? Hindi ko alam kung na-focus ko yung live natin. Dapat ganyan pala. Yan na. So yan na nagtatapos itong ating second batch ng elimination ng under 23. Christian Timbang yung unang nakatawid. Okay, pinipili ko yung mga rider ng 121 hanggang 180, 180 para sa ating friendly. So mag-aabang na ulit tayo para sa ating susunod na elimination, yung pangatlong grupo guys.